Mga ka-DIY, nakita nyo na ba ang videong to sa mga Facebook ads? Ang galing, di ba? Lagi kasi itong lumalabas sa timeline ko. Energy saver siya. Kaya kung papanoorin nyo yung video, nakikita natin from mataas na wattage, biglang naging kalahati. So, na-curious ako mga ka-DIY, kaya ba natin talaga gumawa ng ganito? So, ayan, kaya gumawa tayo ng ating DIY energy saver. O, di ba? Kamukhang kamukha. Ganito lang din yung nasa Facebook ads. Ngayon, susubukan natin kung talaga bang gagana tong energy saver na to. Tsaka kung totoo ba yung napapanood natin mga ka-DIY. Para magawa yung testing na yun, syempre kakailanganin natin ng wattmeter mga ka-DIY. So ayan, may bago akong wattmeter. So testingin natin. Try natin muna nang wala yung ating energy saver tapos isaksak natin. Yan. Yun, nabuhay na ang ating wattmeter mga ka-DIY. Ayan, nakikita nyo ba? So ngayon, 237 volts, 0 watts. Ngayon, saksakan natin ng load. Yung aking 40 watt na soldering iron mga ka-DIY. Tingnan natin kung ilang watts yung konsumo niya. So, temporary lang to ha mga ka-DIY ha. Ayan. So, nakikita nyo 36 watts ang konsumo ng ating soldering iron. So, ayun. Basic 40 watts kasi to, kaya yun talaga yung kukonsumuhin niya. So, 35 watts mga ka-DIY. Ngayon, testingin naman natin, isaksak siya sa ating energy saver. So, tanggalin natin yung wattmeter. Ayan, yung wattmeter, tinanggal ko sa extension. Tapos, ito naman yung isasaksak ko sa extension. Ayan, so energize na ang ating energy saver. Tingnan natin kung ilang watts yung magiging konsumo natin. Naku, ayaw mabuhay. Mali pala yung connection ko mga ka-DIY. Bali yung wattmeter, doon natin isasaksak yung ating energy saver. Kasi kapag direkta yung energy saver pang wattmeter, ayaw niya eh. So ayan. Tapos ito yung plug ng ating wattmeter. So ayan. So wattmeter papunta sa ating energy saver. Ayan, energy saver. Tapos ngayon, saka natin isasaksak yung ating soldering iron. So 0 watts mga ka-DIY. Kanina 'di ba nasa 35 watts yung konsumo ng ating soldering iron. Oy. Oh, yan. Ngayon testingin natin. Gamit ang ating energy saver, ilang watts na lang. Naku, di na kasya. Oh, mga ka-DIY, nangalahati. 17.8 watts na lang ang konsumo ng ating soldering iron. Napakagaling, di ba? Woo, stig. Talaga ba? Ngayon, titingnan natin ano bang nasa loob ng ating energy saver at nakaka-energy save tayo mga ka-DIY. Tanggalin ko muna yung ating soldering iron at buksan natin ang ating energy saver mga ka-DIY. Ano bang nasa loob nito? Yan, ready na ba kayong mga ka-DIY? I-reveal na natin anong nasa loob ng ating DIY energy saver. Taran! So, ayan. Dito yung energy saver output natin. So, ano bang meron dito? Itong box na to, ano ba to? Actually, mga ka-DIY, rectifier diode lang to na high voltage na naka bridge. So, ano to? 4-in-1. So, wala kasi ako nung single. So, ito na lang yung ginamit ko. Pero basically,
diode lang yung nasa loob ng ating energy saver. Ano bang ginagawa ng diode? Di ba ang diode is nire-rectify niya yung AC, ginagawa niyang DC. So, ayun. Yun lang yung laman ng energy saver. Paano ba yun nag-work? Explain natin mga ka-DIY. So, eto mga ka-DIY, halimbawa, meron tayong input na 220 volts. Tapos, yun, meron siyang sinusoidal wave mga ka-DIY. Ayan. Yung diode natin, ito yung example niya. Ito yung symbol niya mga ka-DIY. So, kung meron tayong AC input dito na ipapasok, ang lalabas sa kanya ganito. Ayan. Kasi yung diode, nagpo-flow lang yung current yung voltage sa kanya in one way. So, i-allow niya lang in one direction. So, yung ito papasok tapos yung kabila hindi siya magko-conduct kasi nga may polarity yung ating diode. So, next na cycle, papasok ulit, tapos next wala ulit, tapos next meron ulit. So, doon kung halimbawa yung kaninang nakikita nyo na 35 watts naging 17 na lang mga ka-DIY, naging kalahati, di ba? Bakit naging kalahati? Kasi kalahati na lang yung pumapasok na kuryente or voltahe sa ating soldering iron mga ka-DIY. So hindi talaga siya energy saving. Kumbaga, binawasan mo yung supply na sinesend mo dun sa soldering iron. So ayun, isa tong malaking kalokohan mga ka-DIY, yung energy saving device. Diode lang din to ha, nakaano lang, so square package lang, bridge rectifier diode na in one package. Pero pwede kang gumamit yung single diode lang ganyan kung gusto nyong mag-experiment. So ayun, yung output natin dito 110 na lang mga ka-DIY, sa halip na 220 yung pumapasok nagiging 110. So hindi talaga siya energy saving device mga ka-DIY. Wala kasi talagang ganong device. Kung gusto nyo talaga ng energy saving mga ka-DIY, magkabit kayo ng solar panel. Katulad nung grid tie natin na basic setup, ito check nyo lang yung link mga ka-DIY. Sa ganyang way, makakasave kayo talaga ng energy. Hindi yung mga ganitong energy saving device na isasaksak mo lang, makakatipid ka ng kuryente. Walang ganon mga ka-DIY. So anong effect nung bumaba yung sinusupply natin from 35 watts naging 17 watts? So mas matagal uminit yung device natin kasi nga binawasan mo yung sinusupply mo na voltahe. Actually hindi na nga AC yung sinusupply mo eh. Naging DC na eh. Yung DC na yon, ano yun eh? Hindi siya full wave eh. Ano nga ba yun? Half wave rectified voltage na yun. 'Di ba? Dagdagan mo lang ng capacitor eh. Pwede ka nang may power supply ka na high voltage eh. So ayun, mga ka-DIY, sana i-share niyo yung video na to para yung iba nating mga kababayan hindi na maloko. Kasi yung video na yon na sinishare ko sa inyo, yung J Chorba Chorba Energy Saver, hindi ko na sasabihin yung buong pangalan. Maraming naloloko mga ka-DIY kasi hindi siya mura. 2,000 to 3,000 ata yung presyo nung energy saving device niya. Pag binuksan mo, ganito lang din naman yung laman, diode lang. Niloloko lang tayong mga kababayan natin mga ka-DIY. So, yun lang, sana may napulot kayo o may natutunan kayong konti sa ating simple experiment. Tsaka ayun, huwag tayo magpapaloko mga ka-DIY sa mga energy saving device na yan, hindi yan totoo. Okay? Mga ka-DIY, please don't forget to subscribe nga pala, like and share this video. Maraming salamat.